May aftermath ka pa Meron ng meron Miss pang You. alam mo naman tayo dito sa Pilipinas, minsan yung mga matitinding mga issues pinapasawalang bahala. Pero kapag ka natatalo sa Miss You, ang daming ganap. Lahat affected. Actually, parang magandang trait din naman yun eh. In fairness naman kung titingnan natin. Talagang tayo, competitive eh. Palaban tayo, no? Totoo. Alam mo, nag-uumpisa yan. Ayaw nagpapatalo. Nag-uumpisa yan sa mga magulang, sa mga bata, pag Nutrition Month. Particular Nutrition Month. Pagalingan ng bayabas, gano'n. Sino pinakamagandang okra, ganyan, di ba? Pagandaan ng sayote, di ba? Sino mo kang pinaka healthy na carrots, ganyan, di ba? Hindi, competitive tayo. Yung mga Pilipino, ano tayo kahit simpleng bookmark making contest, yan, di ba? Poster making, kung anik-anik, di ba, lahat tayo ipinaglalaban talaga natin yan. At syempre, kapag lalong-lalo na kapag international scene ng eksena, di ba, mas lalo talaga tayong lumalaban ng bonggang-bongga. Mahilig tayo sa competition, mga kabisyo, no? Kahit yung mga simpleng bagay ginagawa nating competition. For example, matindi, level ng competition. Aruba! Anong country yung sa'yo? May may latak pa sa akin. May naiwan pa. May naiwan pa Pero, Venezuela yung sa akin. Venezuela yung sa'yo. Sige, game. Nahawa tayo sa mga interpreter. Peru. Okay, game. Yung level ng competition, ginagawa nating intense. Oo naman. Diba totoo yung binanggit mo, yung halimbawa, yung paper making eme lang sa classroom. Bookmark making contest. Talagang ginagawa nating pangmalakasan. Tapos halimbawa, yung mga Mr. and Miss sa mga eskwelahan, hindi po nawawala yan. Correct, kinakarir parang talaga lahat yan. ng mga eskwelahan may ganyang klase ng competition. At kinakarir yan ng mga estudyante kasama ang kanilang mga magulang. Totoo hindi yan. lamang sa school hanggang sa labas. Tingnan mo, usong-uso yung pa-heart po. Pa-like po. Pa-like po, pa-share po ng picture ng anak ko. Kasi ang daming competition sa ating mga Pilipino. At ginagawa nating intense yun. Ang hilig natin yung mga kaibigan ko, mga Becky, Nepal! Nicaragua! Ano ba nangyayari? Pilipit yung dila today. Ang daming lahing sumasanib sa'yo. Kakapanood na Miss You. Kasi yung feed ko puro Miss You pa rin. Nakakalurke. Anyways, ano yung sinasabi ko? Ayan, tuloy na. Anong bansa ka na ngayon? Nakalimutan ko na tuloy. Isipin nila natin United Nations Today. United Nations Today kahit patapos na ang November. Hindi, matindi tayo mag-compete. Sabi nga ng mga kaibigan kong mga Becky, kapag tinatanong ko sila, sabi ko, halimbawa nagko-compete ba kayo dun sa mga pageant na sinasalihan ninyo? Yung mga misga, mga pangkalawakan, mga ganyan. Sabi ko, are you in it for the prize? Nandun ba kayo para dun sa premyo, di ba? Kasi ako party ko, sasali ako sa isang competition. First time ko sumali ng isang costume. Dun ako sa premyo Kasi ang premyo noon, trip to Hong Kong. So kinarir ko yun. Kumbaga, eye on the prize ako, lagi. Ganyan. So tinanong ko yung friend kong Beck, sabi ko, is it always about the prize? Kunyari, sabihin dun sa barangay, 3,000, 5,000, ganyan. Tapos sabi nyo, ay, hindi friend. Hindi siya tungkol talaga sa hindi lang siya lagi tungkol sa papremyo. Kasi minsan, yung papremyo, napakaliit kumpara dun sa ginastos. Oo naman. May isip po talaga di ba? Ang gaganda kasi ng mga costume na sumasali sa mga misga. At ilan na Portugal! Ano ba ito? Di lang ito nakakairita. Friday na kasi. Hindi, tsaka nawawala kasi isa kong phone. Hindi ako makaisip ng tama. Anyways, so ang eksena talaga dyan, it's not really just about the prize. Agree. Sabi nga about the bragging rights. Kasi nga, kadalasan talaga, may mga competition talaga makikita mo, grabe naman yung costume. Tapos, ang papremyo, kunyari, ako para sa akin, malaki yung 50,000 of course. Pero kapag kasi sinabi mo 50,000, pero yung costume na lumabas, 30 sila, tapos 50,000, tapos naka-makeup sila, inisip ko pa lang kung magkano yung nag-makeup doon, yung mga pamasahe nila, talagang lugi. Totoo. Yung makeup doon, hindi lang isa Madaming look yun. So true. Looks ba tawag doon? Tama, correct. Image. Tama, iba't ibang look. Kung kunyari, wet look muna, tapos dry look, kung ano mang klaseng look. Yung sa haggard look. Ganyan, iniiba-iba. So iba na namang bayad yun.
Ganyan. yun. So yung hindi talaga siya ultimately for the prize. Talagang bragging rights na masabi mong ikaw yung naging champion, ikaw yung nanalo, yung ganyan, 'di ba? Secondary na lang yung papremyo. Totoo Ganyan. yun. Pero lahat tayo kinakareer natin yan. Ito na pa, part na. Argentina! Nakakainis. Sana kasi mahanap na yung phone ko. Ang dami ng mga kaluluwa ng mga misyong na mayapa na sumasanib sa iyo ngayon. Uy, pinag-uusapan tayo sa radyo ngayon. Makinig ka sa Love Radio, sabi ng Argentina. Yung mga namayamang namapa ng miss you. Nakakalurkate. Ito na, partner, paparating na ang Christmas parties. Yes, yan, yes. diba? So, ito na yung may mga iba na talagang yearly kinakareer nila yan. Maski yung mga oldies. Diba? Pero meron namang iba ang magkakareer niyan yung mga newbies. Yan, yung mga bago. Totoo. Sila yung mga bagong alay. Kung sino yung mga bagong employee, yung mga hindi pa nag-perform last year, yan. Sila yung mga bagong alay this year. Pero kinakareer. May mga kakilala nga tayo, 'di ba, sa ibang bansa ng mga Pinoy. Minsan kinukumusta natin sila. Tinatanong namin, may ganyan pag Christmas ba? May ganyan kayong klase ng celebration? Yung tipong yung competition na tinatawag, pagalingan per department, o kaya may Christmas tree making contest, pabonggahan din, parol making contest. Wala. It's just a simple celebration. Kakain sila, mag-get together, fellowship. Exchange gift, kung meron man. Ganun lang, pero sa atin hindi natatapos. September pa lang, ang dami na po nagpa-practice ng sayaw, panlaban ng department nila. Correct. Diba? Sa kumpanyang pinapasukan nila. Iniisipan na kaagad, ano ba ang theme ng Christmas party this year? Totoo mga ganyan. yun. Kasi gusto natin pasabog tayo, lalaban tayo. Kahit hindi ganun kalakihan ng papremyo. Totoo yan. Pagka halimbawa, ako po ay nag-host ng mga Christmas parties, tayo partner, pag nag-host tayo, iyan yung isa sa mga highlights. Kaya na-excite ako lagi kapag may mga Christmas parties na hino-hostan tapos may mga performance. Bawat department, Oo, bawat department. Nakakatuwa talaga siya kung paano nila kinakarir, kung paano, alam mo yung pinapalakpakan nila siguro yung sobrang tahimik lang sa office, pero kapag performance na kapag Christmas party at talagang umu-all out, yung mga ganun. Totoo yan. Dito sa amin sa office sa MBC mga kaibigan, ang talagang laging panlaban dito, kabugera ang HR department. Oo, correct. Grabe sila, nagpapatahi pa sila ng costume. As in, lahat sila sumasayaw. Totoo. Kami sa Labrillo, tulakan-tulakan. Ikaw yung bago ikaw sumayaw. Sa true. Di ba yung HR department, halos lahat sila nagpa-participate. Correct. Kasi syempre naman nakakaya naman kung sila mismo hindi, di ba? Dapat sila ang magsiset na example. Kasi normally, usually, yung mga nag-organize naman yan, yung HR, yan. Yes. Diba? Kaya kitang-kita natin dito sa ating company na sila mismo, pinapakita nila na this is the Christmas spirit. Yan, totoo diba? yun. Kabugera sila. Oo. At nakakatuwa. Di ba? Nakakatuwa yung mga ganun, yung mga talagang kumakabog. Yung umi-effort. Nakakatawa din, di ba? Notice the difference. Nakakatuwa yung mga umi-effort, tapos nakakatawa yung mga walang effort. Diba? Iba yung nakakatuwa sa nakakatawa. Meron tayong naging ganyan performance dati, partner, na sana mamauna talaga ever sa lahat ng mga wag na i-archive. Sana ma-delete na from the face of the earth. Pero dati competitive talaga tayo. Tumigil lang dahil doon sa huling performance na yun na nakakahiya. Hindi. Yung huling performance natin na nakakahiya, yun yung naging dahilan para sa mga susunod na taon, maging competitive na tayo. Kasi nakakahiya po talaga yun. Promise. Basta parang yung mga tao gusto nilang malaman, anong oras kaya sila matatapos? Kahit kami hindi rin namin alam yung ginagawa namin. Bakit kami may dalang unan? Anong theme to? Ba't tayo nakapajama? Hindi naman pajama party. Diba? Ba't ganun? Sabog-sabog yung performance natin. Sobrang pero sabog. bumawi, diba? Bumawi tayo. Oo, sa mga susunod na taon, may paano na tayo, pailaw. May nanalo na tayo nun. Tsaka yung pinag-swimsuit nyo lahat ng mga lalaki. Tapos kayo, lahat pala naka-swimsuit. Oo, mga lalaki. Ikaw, partner, bagay na bagay sa iyo. Diba? Argentina! Tambok-tambok ng puso mo tayo. Siyempre, madami akong tissue nilagay doon. Lahat na pwedeng bumukol, pinabukol ko. Sabi namin, bakit mas malaking point na chuper kaysa sa atin?
Para lang manalo. At kami ang nanalo, grand prize Oo, yun. grand prize talaga yun. Talagang ano pa yun, nagrenta pa kami ng hotel room. Oo, meron pa kaming makeup artist na kinuha. Kita mo yung tanghali pa lang. Tanghali pa lang, nagme-makeup pa na. Oo. Diba? Ang sinasabi natin kapag ganitong panahon ng Kapaskuhan, parang wala na masyadong nagtatrabaho. Diba? Kasi papunta na ito sa preparation for the Christmas party. Sunod-sunod yung Christmas party. Halimbawa, dito na lang sa office namin, malamang sa mga opisina nyo rin, mga kabisyo, minsan diba? iba't ibang department, minsan company-wide, diba? Yes, iba interdepartment, yung iba solo department. Barkada, minsan may mga ganon. Totoo yun. So, ang dami sandamukal po talaga. Diba? Sunod-sunod. Good luck po sa inyong mga competition at naway makaramdam po kayo ng panalo kasi masarap naman talaga sa pakiramdam, lalo-lalo na kung talagang yung nag-overtime kayo para sa practice. Bakit ganon sa practice nag-overtime? Sa trabaho, hindi masyado. Ang daming hanash. Well, ganun talaga, di ba? Bigay na bigay pag rehearsal, no? Kapag practice, gabi na makita mo patago nag-rehearse. Totoo. Tapos kapag tinanong mo, uy, meron na ba kayong performance? Wala pa nga eh. Kanya-kanyang tago. Totoo yun. Oy, aminin nyo na. Minsan nagtatakip pa ng mga binta-bintana para hindi makita nagpa-practice. Pero pag tinanong, di ba, uy, meron na kayo? O, anong sagot? Wala pa. Wala pa eh. Ganyan. Kasi anong may ginawa na ba kayo? Oo, yan. Mga ganon, mga nakikisplok sa mga practice ng iba. Pero pagdating ng performance, ang lalaki ng props, hindi magkasya sa pinto. Ganyan. Pasabog. At isa pa rin inaabangan maliban sa mga ganyang mga performances ng mga empleyado. Siyempre yung raffle. Ay, oo naman. Hindi talaga dapat mawawala yan. Malungkot po ang mga empleyado o mga attendees. Di ba kapag walang raffle? Correct. Tsaka yung isa pang inaabangan na kunyari hindi alam ng lahat, tas magugulat kapag biglang pumunta yung president magsasalita. Yan. Di ba? Pero tahimik talaga. Based on experience sa lahat ng mga pinag-hostan namin, kapag ka magsasalita na yung mga usually tagabigay ng mga dagdag balita katulad ng dagdag na bonus, tahimik ang lahat. Kahit ang dami na nakainom dyan. Kapag ka-announcement na tahimik yan. Lahat. Kasi makikinig. Kinaabangan ng announcement. Oo. Ano ba yung bonus na extra? Ganyan. Medyo nakakamiss yun. No? Oo. Ang alin. Hindi makatanggap. Hindi, Christmas party. Na-miss ko agad. Oo, nakakamiss no? Kasi syempre once a year. Oo, tsaka nung nag-pandemic, hindi naman ganun kabongga din yung celebration. Kaya nga nakakatuwa na nagbabalikan na talaga. And by the way po, sa lahat ng mga tambalanista natin, may mga days pa po ng December na hindi pa po na-fill up on our calendars. So go lang po mga kabisyo ha. Book us on your next event, on your Christmas party. Kasi hindi natin masasabi, baka huling Christmas na natin. At least nakuha nyo na yung tambalan na host. Ganon. Diba? Kasi baka mami sabihin nyo, hindi next year na natin sila kunin. O ano pong assurance, abutin natin na next year. Diba? So ngayon na natin gawin. Kung hindi pa kayo nag-organize masyado or hindi pa masyadong organize yung Christmas party ninyo, naku, puspusin nyo na po kasi ilang araw na lamang magpapasko na. Grabe, alam mo partner, sobrang bilis ng November. Parang umubo lang yung November tapos December na next week. Sa true, diba? Parang ano ba yun? Ang lapit na ng Pasko ha. Correct. Kung hindi pa kayo masyadong organized, nakukunin nyo na agad yung tambalan. Tama, diba? Kunin nyo na po kami. May mga araw pa pong may mga hot dates pa na available. Yan. Pwede pa. So, for your hosting needs, nandito po ang tambalan to make your Christmas brighter and merrier. Better, merrier, and more bonggacious. Ganon. Ka-excite, no? Oo nga. Ang daming ganap eh. Ang hindi lang nakaka-excite yan yung mga nag-organize na papagod na sila. Oo, sa bagay. Yung hinay-hinay kayo Oo, totoo, di ba? Gusto natin umabot tayo sa Christmas party. Totoo. At gusto natin na ine-enjoy pa rin natin. Yun yung lagi po nating tatandaan. Maghinay-hinay. While competitive tayo sa maraming mga bagay, 'di ba? Gusto natin aligaga tayo, 'di ba? Gusto natin nananalo tayo, successful sa ganitong mga eklavu, 'di ba? Lagi nating tatandaan, may part na dapat maghinay-hinay. Ganun. At ang ating katawan ha, kung kailangan magpahinga. Totoo, sa True Luluto lang halong eklavu. Again, sa lahat ng mga tambalanista natin na nakatutok, yung mga padyak na dumadagundong dyan sa Intramuros, maraming salamat po. At kung ikaw ay nandyan sa jeep,
dumadagundong ang Love Radio. Naway ngayong araw na ito ay maging bongga for you. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!